Good morning mga ka-TC Boom, magandang araw po sa inyo lahat. Today is Saturday at pupunta tayo sa sentro para bumili ng strap ng cover sa battery, vitamins at safeguard. So balikan lang tayo mga ka-take care boom. At ito, nagpapakipot si Ulan. Hindi niya maibagsa-bagsak yung ulan. Kanina mambun lang, kaya antayin natin yung pagbagsak niya para guminhawa naman kahit papano ang pakiramdam ng mga tao dito sa Pangasinan. Sa ibang lugar, umulan na. Sa Baguio City kahapon, lakas ng ulan. Pero dito sa Pangasinan, selected area lang siguro yung binagsakan. Shout out kay Kasorsor, Sorsorando TV. Ang nasa Prado Mingan ngayon. Hindi ko siya nasamahan sa pag-cover sa foundation din ng high school. Unahin na natin yung strap mga ka-TC. Para hindi natin malimutan mamaya. Yeah. Shoutout natin yung mga idol natin dito. Maring pare. Pare, may tanong ako sa'yo pare. Huwag ka naman tanong. Hindi, importante itong tanong na to. Tatanga o may tileksyon, ila akong batibutom. Kaya ka di ah. Oo ba rin? Ayan, shoutout kay pare Aldo. Kay idol, ayan. Yung pa-set up mo nga idol. Lowered. Grabe, astig nung motor na idol oh. Sana all, naka-radar. Sige idol, ingat. Shout out din kay, wala pa si Ading Jari. Ayan. Si idol, ayan, shout out. Kanina insan, bago ta motor mo insan ha? Bago ta motor mo. Ay. May kuwan siya, may water supply. Ay, meron tong ano. May water supply. Sige insan, gumatala strap.